Malay mo, may... Ano po, talaga sir, gusto ko po talagang makaalis po dito sa ano. Sa ilalim ng tulay. Tulay kasi merap na rin po kami. Ano pagka walang pagkain. Ayun, yung pumunta kanina dito sir, ano lang yun. Nagbigay po ng tinapay kanina. Nagbigay ng tinapay, yung nakaban. Hindi po yung babaeng pumunta dito. Ay, yung babae. Nakaperes ko rin kung walang bahay yun sir. Na yun po yung nandoon. Kaya kung may mga magandang look po na tulong po sa amin, may Yun talaga gusto nyo, yung makaalis. alis po kami dito sa lalo na po kung Nahirap na ng buhay dito, Ten. Tito Slick, mga kakuwela, mga kabiyaya, oh. Nasa kabilang ano to, kalsada. May nakita daw siya dun sa ilalim ng tulay. Pupuntahan natin para bigyan ng tulong, kasi hindi ako makatawid, ang dami sasakyan. Hindi ako makatawid. Ang dami sasakyan dito sa C6, grabe. Yan oh. Grabe, sasakyan pa lang. Ano, nandyan daw sa may tulay eh. Tignan daw natin. Ano tayo makakatawid dito? Hop, yeah, pwede na to. Yan mga kakuwela. Puntahan natin ulit yung ano. Ayun o, ngayon si Tito Slick. Yan. Ay, nakakahingan. Yan. Ba, may nasipa pa ang pampers ah. Hello. Sino sila? Si ate? Kabila? Tao po. Ang lalim ng ano nyo rito ah. Bali, dalawa. O isa lang. Isang pamilya lang kayo dito, te? sir, bali na po kami dito Sa, sir. dito sa ilalim. Apo, pero may lang po. Apat kayo dito. Pero kami lang, yung dalawa po, nabaho po. Mga kamag-anak nyo po yun natin, lahat. Hindi, kaibigan lang. Kaibigan lang. Kayo po, dito kayo. Saka may ano po kami doon sa ilalim talaga sir. May bahay talaga kayo doon. Sir, sa ilalim. Oh. Bali, ito, tambayan nyo lang. Sa ilalim po sila. Pwede bang makapunta doon? Wala bang aso, ate? Wala sir. Sige, tara. Yan. Hindi, okay lang. Yan, dito tayo sa may ano, ang lilalim ng tulay. Tarik lang po, no? Yan. Ito po, asawa niyo po. Ayan sir. Saan? Saan? Sa taas? Taas po. Oo. Ayan sir. Buti hindi kayo ito bumabagsak dito. Hindi naman sir. Dito kayo natutulog. Eh di yung ano nito, ate. Yan, dito daw sila sa ilalim, mga kakwela, oh. Yan yun. Bali, naglalagay lang sila ng kahoy. Doon, may mga nakatulog din doon. Meron din yan sir. Dito, meron din. Wala na yung dito. Oh, matamit ka! Grabe, no? Kaya ito, oh. Eh di kapag, ano, malamok. Malamok talaga sir. Dami nga ano. Pag ano, nagsisika lang po kami dito. Grabe. Mas okay sana kapag ganito dito. Diyan sa ilalim. Bali yata matanong lang, ilang taon na po kayo naninirahan sa ganito? Tagal-tagal na rin sir.
Tatlong taon na, sir. 3 taon na kayo dito. Bakit ano po, saan po ba kayo galing? Ba't kayo napadpad dito? Yan po sa Napindan, sir. Pero nagawak po yung parang binawi po yung lupa na ano yan, sir. Binawi yung lupa. Tapos hanggang sa nakarating na lang kayo dito. Dahil sa pangangalakal po, sir. Bali yun talagang trabaho nyo dati pa yung pangangalakal. Ayun, mali. Grabe, no? Minaw na akong tanong ganyan. Bali, ano yan, ilang kayo dyan natutulog? Ay, kumilang po ng nakakot, sir. Ano na bata dito? Yung mga bata dyan, sa dito, dyan sa taas na yan. Tapos kayong mag-asawa ni kuya, dito kayo? Grabe, no? At, walang kalakal, sir. Walang kahit. Di pa kayo kumakain ngayon? Hindi pa nga, sir. Bakit? Hindi, wala kayong kalakal? Mga lakalan, sir. Sa kayo, kadalasan nangangalakal ate. Yan lang po sa mga tambakan po na ano. Di ba dati may tambakan dito? Oh, pero ano yung mga yung mga binabagsak ng mga kahoy-kahoy, wala na yon. Meron, sir, kaso nga lang bawal kahit na Bawal kayo. Kailangan yung mga nandun lang. Grabe. pagka saan dito sa junk shop, mga tinatapon na lang na Alam niyo dati nangangalakal din ako. Diyan nga yun sa Panambak na tinuturo ko kanina. Doon ako dati. Pero hindi naman dati ganun yung rules dun. Sir, ngayon wala na, sir. Ano na nila? Solo-solo na. Yan mga kapuela. Yung kanilang sitwasyon dito. Matagal na kasi ako nangalakal dyan. Kala Carlos. Si Oscar. Ano mong pala yun ni Oscar? Oka ata. Kilala mo yun kuya, si Oka. Dyan ako dati nangangalakal eh. Ito ate, may bibigay ako sa inyo. Ito, pakuha na lang. Yung dyan sa bigas yan. Hindi ko mabuksan kasi may hawak akong camera. Para may tulong na rin sa inyo yan. Para may pangkain kayo ngayon. Nabigat yan. Yan, para may pang kayo ngayon. Hindi pa pala kayo kumakain? Kahit hindi anong oras na. Yung mga bata, paano yung mga bata? Ano yan? Sa yung mga basurero, nagiging po sila ng mga pagkain, mga tinapay, ganun. Kaya mga ulam, kanin, Hindi niya minsan natin pumasok sa isip niya na gusto niya na rin umalis sa ganito, no? Sir, gusto na rin po talaga kay grabe kaya ang lamig dito, sir. Paggabi. Opo. Wala man lang kayong kulambo. May kulambo, sir, pero yung mga kagat ng lamok ko sana. Ay, grabe. Wala, hindi mo rin may iwasan, sir. Grabe yung kagat ng lamok sa bata. Namamaga na yung mata niya. Kasi wala din magawa. Wala mapunta talaga, sir. Kasi kamakanak ka man, Ilan taon na kayo ate? 48 po sa Mayo. Ano pong pangalan niyo ulit? Margie. Margie. Opo. Si kuya? Jojo. Jojo. Ilan taon na si kuya? 40 na rin. 40 na rin. Grabe na. Mukhang wala nga talaga kayong kinakain ngayon kasi yung kaldero nyo malinis. Malinis talaga Yan mga kakwela, mukhang hindi talaga sila nakakain ngayon. Ito may para magbumili muna kayo ng pangmerienda nyo dun Okay, magulo na. Bumili muna kayo merienda nyo dun habang hanggat yan 200. Dagan na lang natin yan para may pamasahe pa ako, mag-iwan ako ng ko. Hindi naman ako mayaman din eh. Inaano ko lang kung ano yung meron ako, binabahagi ko lang sa mga bebe dagdag mo Muli mo na kayo merienda doon. Mabili ka doon, Totoy, para makakain na kayo. Mahirap yan, ako. Danas ko yung gutom na yan. Kasi dati nangangalakal ako dyan. Nangangalakal ako dyan. Kalakal ko dyan madaling araw. Madaling araw ako nag-aabang ng truck dyan nung panahon na Anong kalakal? Anong pagkain? Ano lang?
Ayan si Tito Oslik. Patawag na rin yung kasama ko sa taas si Tito Oslik. Anong bibiling ka? Huwag nyo nang galawin yung 300 yung para may pangbili-bili kayo. Para bukas. Ito lang sir, pagka mapo po yung dito. Pag umapaw pala yung tubig, saan kayo nag... Kaya nga kung may kami doon. Kaya pala may ganun kayo doon. Kasi pagka mapo po, Hanggang saan? Hanggang dyan yung tubig? kaya pag Grabe. balik po kasi yun nandun, kaya Wala ka bang rito ate, kamag-anak? meron po sir ilang pamilya po sila sa ilang bahay. Hindi rin kayo magkasya. Buti tayo, ang tatag nyo, hindi nyo iniiwanan si kuya. Sir na po yung ano pa natin yung sir, kung hirap din naman yung pupunta. Bagay. Yan mga kakuwela, dito sila natutulog. Saan na yun? Natututo. Yan Yan, dito po sila natutulog sa taas ng tulay na yan. Buti hindi bumibitaw ate, no? Isipin na sir, paano no? Grabe. Pagka kailangan, nakabuka ka dyan. Paano kapag aakyat? Nakabuka ka ganyan sir. Ha? Nakabuka ka kapag Dito yung magkabila, isang paa dyan, isang paa. Para ka lang, Sige nga te, testing nga. Hindi ko talaga kung paano kahit ako sabi ko parang di ko kakayanin si ate Dandaan lang te Kahit pagka, ganyan. Grabe. ako sir. Hanggang dito na yan. Sige te, huwag ka nang tumuloy. Grabe, no? Sir. Pero yung bata, hindi kaya umakyat dyan. Hindi sir. Kasi- anak ko naman, pag Apa- paan niya, saka Baka bila ito, hindi pa to kaya kasi kaya meron po sila nila. nandun yung higaan nila. Pwede ba masilip higaan nila, te? Pwede? Ano yan, tubig? Diyan kayo kumukuha ng tubig nyo? Diyan kayo kumukuha inumin? Hindi po. Pang lang? Ang luwas lang po ng kamay. Kaya lang, madumi na si sir. Dumi na yan, no? Dapat may sandok para Pero kahit na madumi yan Naano na lang po namin ng tawas pagka sir. Ayun, may bahay din pala doon sa kabila. Ito sir. Meron din dito. Ang dami nyo pala dito, no? Bali, apat po yan sir. 4 po kayo dyan po, wala pong tao ngayon. Wala yan sir. Wala po. Ito, nagtrabaho po. Tayo. Ate, bago ako umalis, baka may gusto kong ipanawagan sa mga nakakapanood ng video natin. Huwag kang mahiya. Baka sakali, malay mo, na may tumulong sa atin, di ba? Huwag kang mahiya. Okay lang yan. Kung ano yung gusto mong hilingin, gano'n. Malay mo, may... Talaga sir, ako po talagang makaalis po dito sa Sa ilalim ng tulay. Tulay kasi hirap-hirap na rin po kami. Pagka walang pagkain. Ayun, yung pumunta kanina dito sir, lang yun. Nagbigay po ng tinapay kanina. Nagbigay ng tinapay, yung nakaban. Hindi po yung babaeng pumunta dito. Ay, yung babae. Nakaperes ko rin kung walang bahay yun sir. Na yun po yung nandoon. Kaya kung may mga magandang look po na tulong po sa amin, Yun talaga gusto nyo, yung makaalis. alis po po dito sa lalo na po kung Nahirap na ng buhay dito, Tema. lalo na pagkain na sir. Sinubukan po namin tumira dyan. Nagimolis po rin kami ng hating-hating gabi po. Dinimolis po kayo? Ating gabi talaga sir. Bumalik ulit kami dito. Grabe. Kaya sabi ko, sana may mga tumulong po sa amin. Salamat po, maraming salamat po. Ano ulit pangalan mo, Te? Margie? Margie. Margie. Oh, yan, Margie. Sige, ate, na yung magkumain na muna kayo. Yan, kain muna kayo dun.
So yun po mga kabiyaya, mga kakwela, no? Grabe yung ano, ramdam ko yung hirap nung ano ni Ate Margie. Kasi, syempre, di ba? Ako rin kasi nangalakal din ako dati. Yan, nandito sila natutulog oh, sa ilalim ng tulay, silang mga pamilya. At hindi lang, mayroon pang ibang pamilya dito. Bali sa susunod sigurong punta ko, kung dadala ako dito, marami yan na. Para ano kasi naglakad lang kami. Tatlo lang yung ano nito. Kaya apat lang yung kaya nitong bag ko. May malaki-laki, tas may ano rin. Tatlo sa akin, dalawa kay Tito Slick. So yan po, maraming salamat at sana may makapansin nitong video ko na to at matulungan sila. Alam nyo, sobrang sakit para sa akin bilang isang Pilipino na makakita ka ng isang kapwa mo Pilipino na naghihirap ng ganito. Lalo ako, dumaan ako sa ganyang hirap. Ngayon na nga lang kami nakakaraos-raos na pamilya ko dahil sa sipag ko rin sa ginawang blessing sa akin ni Lord. Sana may mga tumulong sa kanila. Kasi dito talaga yung grabe. Si ultimong kalakal, wala sila. Tapos pinagdadamutan pa sila ng iba nating kababayan. So hanggang dito na lang ito mga Katrio Kuwela, mga kabiyaya. And don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. And please don't forget to click the bell button para lagi kayo updated sa aming mga video. Maraming salamat po. Ingat kayo palagi and God bless. Bye-bye.